Magandang umaga, mga bata. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang tunog ng unang titik ng mga larawang ito. Ito ang titik A o letter A. Ang tunog A. Ito ang titik E o letter E. Ang tunog E. Ito ang titik E o letter I at ang tunog ay E. Ito naman ang titik O o letter O. Ang tunog O. Ito naman ang titik U o letter U. Ang tunog U. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Atis. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Aso. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Apa. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Araw. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Aso. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Ampalaya. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Avocado. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Aso. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Apo. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Araw. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Alon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Asin. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Alak.
Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Ahas. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Ahas. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Anay. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Ahas. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Agila. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Abaniko. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Abaniko. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Apoy. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Anino. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Aklat. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Aswang. Ito ang titik E. Ang tunog E. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Espada. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. X. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Elepante. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Eroplano. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Espada. Ano ito? Ang tunog ng
unang titik ay nagsisimula sa E. Elsie. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Eroplano. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Empanada. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Elepante. Ito ang titik E at ang tunog ay E. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Itak. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Isla. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ilaw. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Isda. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Isda. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Itlog. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Isda. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Isda. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Isda. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa E. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng un
I. Ilog. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa
I. Ilaw. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Ipis. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Isda. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Ipin. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Isaw. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Isda. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Ilong. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Inahin. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Ilog. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Ilog. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Ilong. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Ilog. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Isda. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Ibon. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa I. Isda. Ano ito?
Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A, I. Isda. Ito ang titik O at ang tunog ay O. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa O. Okra. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa O. Oto. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa O. Ospital. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa O. Oso. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa O. Oso. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa O. Okra. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa O. Orasan. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa O. Oso. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa O. Orasan. Ito ang titik U at ang tunog ay U. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Usa. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ulam. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Usa. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Unan. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ulam. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ulan.
Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ulap. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ulap. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Upuan. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Upo. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Uod. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Usa. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ulap. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Uban. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ulan. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ulo. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Unggoy. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Uling. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ulap. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Unggoy. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Usok. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U.
Upuan. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Usa. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ubas. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ulupong. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Usok. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa U. Ulo. This project is a collaborative effort of I Volunteer for Filipino Children and the Children Development Teachers and Workers of Sinai.